Hello guys! So, today, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng libreng AI photo generator sa inyong computer. Ang ibig sabihin nito is, pwede nyo siyang magamit anytime you want. Hindi siya nagamit ng internet besides dun sa part na i-install nyo siya and i-download. But other than that, it's also na unlimited siya. So, pwede kayo mag-generate kahit gaano nyo gusto or kadaming yung gustong i-generate. So, let's start. Ang una nyo isa-search ay stable diffusion automatic 1111. So, ito yun. Pagka-search mo na, may makikita kayong GitHub na repository. Dapat ito yung makikita nyo. Then, pag nakita nyo na siya, i-click yung link na yan. And then, mapupunta kayo dito. So, by the way, itong AI na pala na to is extensive siya sa specs ng inyong computer. So, ang kailangan nyo dito is dapat may at least 8GB RAM, 8GB na VRAM sa GPU, and then 100GB na storage. So, anyway, pagkadating nyo dito, dapat ito makikita nyo. So, patulad ng sabi ko kanina, dapat meron kayong GPU na 8GB yung VRAM niya. And then, pwede siyang either NVIDIA or AMD. Pwede din siyang CPU, pero padalasan ng GPU na CPU is mga 4GB lang, so medyo mabagal siya. Pero magagamit niyo pa rin naman siya. Yung sinabi ko lang kanina is recommended specs, yung 8GB na VRAM sa GPU. But anyway, eto yan. Installation sa Windows 10. Pero hindi niyo siya titignan dito kasi NVIDIA GPU focus siya. Ang titignan niyo is ito. Itong mga kailangan niyo. So, awanan yung papilamadan is Python. So, click niyan. Kahit na-install na Python niyo, i-install niyo pa rin to kasi may specific na version na kailangan ng AI na to which is Stable Diffusion. Ang specific version is Python 3.10.6. Pagkadating niyo dito, may makikita kayong files. And then, Windows installer, either 32-bit or 64-bit. Depende yan sa computer nyo. Pero mostly, karamihan ng 64-bit gumagana din sa 32. Pero, ang pinagkaiba lang ng dalawang to is kung saan siya mas compatible. But anyway, 64-bit yung computer ko, 64-bit din yung i-install natin. Ayan. I-install nyo siya. Ang pag-install nito, next lang. So, hindi ko na siya ulit i-install kasi na-install ko na siya. Patch natin yan. Next na install nyo is yung Git. Balit natin Git. So, ayan, may 32-bit at 64-bit ulit siya. Tignan nyo na lang kung anong specs na computer niya. But yung akin is 64, kaya 64 lang din ulit i-install natin. Pag na-install niya, i-click nyo lang din yung run, tapos ayan. Ang purpose nitong Git na to is, para lang siyang Python, pero para sa GitHub. Yung purpose nito is, makikita nyo dito sa repository na to na sa GitHub may iba't ibang files dito. Ang purpose ng Git is para lang makopy nyo itong mga files na po sa computer nyo. So, ayan. Makikita nyo dapat to pagka-click yung install, then next lang din yung installation yan. Wala pa yung dapat nang baguhin. And then, since na-install ko na din ulit siya, hindi ko na siya ulit i-install, so i-cancel na lang natin yan. Then, ang next na gagawin nyo is, ito na yung pinaka-crucial na part. Git clone HTTP, ayan yung link na to. So, in-install niya yung Git para dito sa command na to. Pero, itong command na to, i-run nyo siya dun sa folder na gusto niyang pag-installan nung AI. So, yung atin, let's say, ang pinaka-onting drive na na-occupy is itong C drive. Kasi, marami siyang space, tas pwede pa siyang paglagyan. So, pwede siyang paglagyan ng AI na kinakailangan ng 100GB. So, dito natin siya ilagay. Dito sa AI na folder, and then itapet nyo dito sa file address CMD. And click nyo enter. Ayan.
Pagkala mo ba to, ipe-paste nyo lang dito yung link ay etong command na to. Ayan, itapapin nyo siya, Ctrl+C. And then, sa command prompt, ilalagay nyo Ctrl+D para ma-paste sa event and per. Ayan, cloning, pag nakita nyo cloning, ibig sabihin na API na siya dito. Ayan. Ang next step dito is, ihiraran nyo na daw yung WebUI user. So, ito yan, malapin nyo siya. Ayan. Pagka tapapapin nyo lang ng mga files gamit yung Git. Etong window na to, ang gagawin nito, i-install niya lahat ng kailangan ng AI. So, automatic install na siya. Automatic download and install. Siya na bahala sa lahat. So, itong process na to, medyo matagal. Depende siya sa speed ng internet nyo. So, yung pinakabilis na nakuha pa dito is 15 minutes lang. Pero, minsan umaabot siya ng hanggang 2 hours. And then, most of the time, 30 minutes. So, hindi na natin gagawin yan. As na-install ko na siya. So, close na lang natin yun. And then, punta tayo dun sa na-install na. Ayan. Hanapin natin yung WebUI. But, ayan. So, dun sa installation kanina, pagka natapos na siya, automatic na siyang magbubukas ulit. Tapos, kapag bubuksan niyo na lang din siya ulit, i-open niyo din lang din yung same pen na ginamit niyo para ma-install yung mismong AI. So, kapag pinindot niyo to, hindi ibig sabihin nun is mag-i-install ulit yung AI. Ang gagawin na lang niya is magrarang katulad nito. Ayan, loading. So, katulad ng sabi ko kanina, hindi niyo dito kailangan ng internet kapag dadamitin niyo kasi local host siya. Tas pwede kayo mag-create ng unlimited na photos dito. So, ibig sabihin nun, kahit ilan niyo gusto, walang pakialam yung AI, hindi niya pa yung pagbabayarin. Hindi katulad ng ibang AIs na usually may paid subscription na binabayaran. Pero dito wala. So, pagkabukas nitong AI na to, itong WebUI, ang una niyang dapat titignan is itong stable diffusion checkpoint. Tapos, ang initial na makikita niyo dito lang dapat is itong version 1.5. Ito yung standard ng stable diffusion kasi. So, ayan. So, pagka mag-generate na kayo, may dalawang prompts. At ang prompts na to, dito nyo ilalagay kung ano yung gusto nyo makita sa picture. So let's say gusto natin makapita ng building. Tapos mag-generate tayo. Ito, yan naglo-load na siya. So, yung loading niya depende sa specs nyo. So yung akin kasi is RTX 4060 Ti, medyo mabilis siya. Pero sa iba siguro medyo mabagal, basta nakadepende siya sa specifications. So makikita nyo ngayon is, nag-generate siya ng building. Pero, ang pangit ng building kasi gotay-gotay siya, gagawin natin ngayon is masterpiece. Ito masterpiece, bale, dinedepend lang natin yung picture na maganda. Kasi yun yung gusto natin makita. Pwede din natin ilagay na high quality, best quality. Tapos high resolution. Para hindi siya blurry. High-res na lang. Para hindi siya blurry kasi makikita nyo, blurry siya. Tapos lagyan din natin 4K. And then realistic. Generate ulit natin, boss. Makikita natin yung results pagkatapos na mag-load. So ayan. Medyo ibang building yung binigay ng AI. Building na makaluma. So lagay natin dito na modern building. Generate ulit natin. Then makikita natin yung pinagkaiba. So niliteral niyang modern new building. Iragdag natin sa negative prompt na deform. Yung negative prompt, dito niya ilalagay yung mga bagay na ayaw niya makita sa pictures kagaya na to deform yung photo. So lagay din natin yon. Lagay din natin yung trees kasi ayaw natin ang puno. Gusto natin building lang. Then, generate. Ayan. Naging modern na bahay na siya. Kasi, gawa nitong modern na tag na to.
So, palitan natin yung modern, gawin natin CP building, and pinatin ng gihari. Ayan, literal na puro building na yung binigay ng AI. So, ngayon, etong modern na to, standard lang kasi siya. Ibig sabihin nun, siya yung base, bale medyo pangit siya. So, ang ibig sabihin lang nito, pwede tayo gumamit ng ibang model or checkpoint para sa AI. So, ang pinakamagandang model ngayon is yung SDXL. Yan, Stable Diffusion XL. Etong SDXL, pagka-install nyo tong AI na to, hindi kada ito nandito. Ibig sabihin nun, i-install nyo pa siya bago nyo siya magamit. So, para ma-install nyo siya, pupunta kayo sa Google, tapos hahanapin yung Celebrity A. Yan. Isa siyang website na pinagda-downloadan ng mga models, tas dito nyo ding mahanap yung mga iba't ibang models bukod sa SDXL. So, SDXL lang gusto natin, so yun ang isa-search natin. Tas yan. Dapat ito ang pupuntahan nyo, SDXL. Dapat may mark na checkpoint at base model. So yan. Hintay natin siya mag-load and then pwede nyo na siyang i-download. Etong file na to medyo malaki siya, 6 GB. So, yung 100 GB mo kanina, madadagdagan ng 6 GB. Pero medyo worth it naman siya kasi sobrang ganda nito. Like, tingnan niyo itong mga pictures na to. Hindi niyo aakalain na ginawa to ng AI, pero AI talaga gumawa nito. So, bale, kumare, yung pesa nandito sa downloads nyo, ang gagawin nyo ngayon is, kakat mo siya or copy, papunta din sa location ng repository dito sa may AI natin para mabasa niya yung model. So, magagawa niyo yung kapag kumusta kayo dun sa pinag-installan niyo, eto AI, Stable Diffusion. Then, hanapin yung folder na models. And then, dito yan sa Stable Diffusion. Then, ipapaste nyo lang siya dito. Pagka na-paste nyo na siya, either i-restart nyo yung loading nito, bale i-close nyo to, kasi i-open nyo ulit, or i-repress nyo lang to, and then makikita nyo na siya dito. Then pag nakita nyo na, select nyo na, then pwede nyo na siyang gamitin. So yan, select natin, tas i-generate natin ulit. So ibang model na gagamitin niya, tignan natin lang magiging itsura niya. So medyo pangit siya. Etong model na kasi na to, medyo maarte siya. May specific siya parameters na kailangan gawin para gumanda yung picture. So, idadig natin itong mga style na to. Ayan. Naging ganito. Oh. Try natin kumopya dito. So, ayan. Mahaba yung mga prompts nila kasi maarte yung model. Kailangan mo talagang maging sobrang detailed. Pas generate natin. Tignan natin ang magiging itsura nito ngayon. Okay, nagkahiwa-hiwalay. But anyway, tinagtitestig lang ako nito, so ganun nga kung paano i-install yung Stable Diffusion sa inyong computer. Tas na yun, free na kayo to do anything you want kasi unlimited siya, tas pwede nyo din siyang pagawin ng kahit na processing pictures, kahit NSFW, yung mga gore, yung mga horror, and then, basically, ang limited na lang dito is yung imagination kasi may iba't ibang mothers din kayong pwede gamitin, gaya nitong stock photo. Hintay natin mag-load. Tas, let's say, baseball bat, baseball bat. Tapos, yan, generate natin yan. Ayan. Patulad no pang panina, medyo pangit pa ngayon kahit baseball bat ilagay nyo lang. Maganda na yung kalabasan niya. Medyo deformed lang yung mga text pero okay na siya.